Ito guys ang mga ingredients sa paggawa ng kimchi. Spring onions, radish, ginger, carrots, white onion, napa cabbage, garlic, vegetable stock, pwede rin naman na plain water, salt, patis or fish sauce, glutinous rice flour, sugar, at ang Korean na chili powder. Guys, baka nagtataka kayo kung bakit may cutics ang kuko ko. Siya nga pala, hindi ako yung naggagawa nito, yung friend ko na si G. Kaya shoutout kay G sa pag-share ng kanyang kimchi recipe. Hatiin lang natin yung napa cabbage into 8 parts. Tingnan nyo na lang kung paano niya hatiin yung napa cabbage. Make sure tanggalin lang gitnang part ng napa cabbage. Hiwa-hiwain lang natin guys katulad ng ganito. Lalagyan natin guys ng salt yung napa cabbage para kumatas yung water or yung juices ng napa cabbage. Ang ginagawa dito ng friend ko na si G, after niya malagay yung half ng napa cabbage, nilalagyan niya ulit ng salt. Sa isang pot, maglalagay lang tayo ng 3 cups ng vegetable stock, or kung wala kayong vegetable stock, pwede rin naman ng plain water. Then maglalagay tayo ng half cup ng glutinous rice flour. Pagaluhin lang natin yung vegetable stock saka yung glutinous rice flour until completely dissolved. Let it simmer lang guys.
Make sure lang guys na every 10 minutes, babalik-balik rin natin yung ng cabbage. Mag-add tayo ng 1/4 cup ng white sugar. And then, i-combine natin siya doon sa mixture ng vegetable stock at ng glutinous rice flour. Pag thick na yung consistency ng glutinous rice flour at ng vegetable stock, ilalagay na natin yung white sugar and then ito turn off na natin yung heat. Slice lang natin yung radish or yung labanos ng julienne cut. Tingnan nyo na lang guys kung paano kinat ng friend ko na si G yung gulay. Same lang din guys ng cut sa carrots. Yan guys, gayahin lang natin si Jay kung paano niya ikakat yung spring onions. Guys, sa blender, lalagay natin yung 1 cup ng garlic, yung slice na ginger, yung white onions, maglalagay din tayo ng 1 cup ng fish sauce o patis, tapos ilalagay natin yung sinet aside natin ng mixture ng vegetable stock, glutinous rice, at sugar. Be-blender lang natin siya guys for few minutes. Mag-add tayo guys ng 1/2 cup ng chili powder. Pero it's up to you kung gusto nyo dagdagan, depende sa kung gaano kanghang ang preferred nyo. And then, halu-haluin lang natin hanggang maging well combined ang lahat ng ingredients. Yan, ibubusan natin siya sa mga gulay. And then, i-mix all together lang natin.
Ngayon naman guys, huhugasan natin ang napa cabbage mga 3 to 5 times. Siya nga pala guys, nilinisan muna ni Jay yung kanyang lababo bago niya simulan ang paggawa ng kimchi. And then i-drain lang natin yung lahat ng liquid. Then lalagyan na natin siya sa isang bowl. Ngayon naman guys, ibubuhos lang natin yung chili mixture na sinet aside natin kanina. And then we're gonna mix it together. And then kapag nahalo na mabuti, ready na ang ating kimchi. Disclaimer lang ulit guys, malinis ang kamay ni G. Naghugas siya before niya haluin to. Ito na ang ating simpleng recipe ng kimchi. Kaya guys, gayahin nyo na, simpleng-simple. At siguradong kayang-kaya nyo. Kung gusto nyo naman guys na gawing negosyo, pwede rin. Ilagay nyo lang sa isang plastic container and then timbangin nyo around 100 grams per pack. And then, pwede nyo na siyang ibenta depende sa costing kung magkano yung nagastos nyo. If you like my video, please don't forget to click like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell so that notified kayo sa bawat upload ng video ko. Thank you for watching!